Pwede siyang kalakihan. And then click apply. And then once you're done, pag-happy ka na sa ginawa mo, once you're done, click save, and then save, and then kailangan 100% to. Tignan nyo lang ito, 1.2 megabytes. Save, tapos lagyan nyo siya desktop, lady, version 2, kasi may version 1. So pag-click natin save ngayon, tapos na siya. So pag-click nyo dito, ito yung original na lady. Saan yung lady mo? Ito yung lady. Ito yung original. At ito yung version 2. Diba? Not for seconds. Tapos, pwede nyo na 100 minutes. You can upload this. Pwede nyo yung cover page. Pwede nyo. Imagine kung ano yung pwede nyo ito. Lagay nyo ng mga text, mga Bible-based text. So, parang gusto nyo i-try ano? Hello, wala kang laptop. Pwede lang. Pwede na i-install yun sa application. So, gano'n din yan. Gano'n din yung buka niya sa phone, sa tablet. Gusto na application free yan. Ang Pixlr? Wala kang bayad yan. Wala bayad ng Pixlr. So, ito yung Pixlr. Number 3. Kasi you add text mostly sa mga designs nyo. Ensure that there's contrast between your text and background. Ako, ang dami ko nakikita mga misa, sa mga homily, sa mga presentation na hindi talaga ito pinapalo na dapat may contrast yung text and background. Hindi na mabasa yung text. So, examples. Ito, bad contrast. Ito yung good contrast. Diba? Ito naman, bad contrast. At hindi mo makikita. This is good contrast. Always find a way na mababasa. Yung point kasi is mababasa. Ganda na ng tumulay na ginamit ko, hindi naman nababasa. What's the point? Diba? So, that's an example of good contrast. So, when it comes to colors, meron isang website that can show you how to combine colors. Kasi, minsan ang hirap pag-combine ng mga colors. No? Ang magandang combination ng colors, nandun sa colorschemedesigner.com. So, it will show you kung ano yung dapat color combination. Pwede rin gamitin ito. Ano is so good today? Ano mga color combination ko? Based dito sa color scheme designer. Pupunta ka pala doon para so here's another example of a bad contrast. Nakita nyo, actually magbasa siya, pero hindi siya optimal use of contrast. Pwede rin siya white, di ba, sa babasa din. Pero para sa akin, the best way to choose a color, kung magbigay kayo ng color sa isang picture, dapat yung color na exist na siya sa picture. Halimbawa, katulad ito, wala kasi siyang green, hindi maganda yung green. Wala din siyang puti, hindi maganda yung puti. Ang maganda dito, yung pinaka-dark na color ito, yung parang dark brown, tingnan nyo, makita. Di ba no? Suitable siya ng color. Maganda kasi yung color na rating, yung color na nag-exist na sa picture. Alam mo, pag kulay na ganyan dito, pangit. O kulay na ganito, okay, pero hindi siya masyadong nagkaroon ng contrast doon sa pangit. So, ito yung ginamit example kanina. So, I added effects, and then I added the text. Tapos tingnan nyo, pag hindi siya blur, hindi na mabasa yung text. Pag i-blur siya, mababasa na. Yan, tapos, pag ginawa siya black and white, lalo na siya mababasa. So, ganun yung contrast na palagi natin dapat i-aim. So, here's an example. Ito, palagi ko nakakita ng ganitong mga examples ng mga bad contrast. Maglagay kayo ng image na background, and then you put text on top of it. Diba? Ganito palagi na. Bakit kailangan, isa kong gripe dito is, bakit kailangan nyo pa ng background na ganyan? Kanta lang nilagay nyo. Hindi na kailangan ng background. Hindi na kailangan ng image si Jesus. Pwede ng, yung isang color na black, for example. Basta may contrast. Kahit lagyan pa yan ng shadow, hindi pa rin nababasa. Hirap pa rin basahin, lalo sa mga taong sila yung mata. Pag gumawa kayo ng presentation, nagbawa kanta, hindi kailangan ilagay ang buong stanza. Or pag nag-quote kayo sa Bible, hindi kailangan ilagay ang buong quotation sa isang page. Pwede siya i-break down. For example, kung gumawa nito, diba, all that I am, all that I have. Kung gumawa nito, ganito,
isang line. Kung gusto ko talagang gamitin yung background, parang video ka style. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. Okay? Hindi ganun. Tapos, lagyan siya ng line. Mababasa talaga, di ba? Bulag na lang hindi nakakabasa niya. So, ganun yung style. Ito yung mga style ng mga news programs eh. Lalagyan nila ng text sa baba. Kahit anong background, lalagyan nila ng background ng text. Para mabasa, para magkaroon. O at least one, hindi ko ganda pag maraming lines talaga. Kasi hindi naman kantahin at the same time buong line, buong stanza eh. Per line na makakantahin. So, ganun din. So, ganda pa ganun. Pag per line. It's advertisement. Yeah, this one line na talaga. At most actually, mas maganda pag one line para madali mong, para madali mong mas talaga natin. All my regrets, all my claims, the joy and the pain and pain and yours. Photor. Photor is an offline image editing software. So, pakita sa inyo yung Photor ngayon. In-install ko na dito. Ito yung Photor. Pwede ito i-download. You go to photor.com. Pag i-install siya, ito yung pag nag-launch kayo. Ito yung mukha niya. So, pag nag-edit niya ng image, you-click edit. And then, it will saan yung nangyari? Ayun, nag-load ko pala. Ayun. Okay. So, open na file. At tapos ang gamitin pa rin natin picture ay si ate. Si ate. Palagi na si ate. Ayan. So, ang daming effects dito. Halimbawa, meron kayo dito, adjustment. No? Meron kayo effects. So, ito yung mga effects. Classic effects. Ang dami yan. Real illusion. Ayan. Downlight. Ito yung paborito ko ng tumingin sa Instagram. Ito yung mga mukha. It's perfect. Ang daming effects kasi mabubusan din kayo ng time just to find them. Red wash, straight ink, fudge, none. Tapos pwede rin, tilt shift. Ang term kanina sa, yung term na parang yung focal, ang tawag dito is tilt shift. So ito yun. So, tingnan nyo, yung mukha nyo ang focus, tapos blurred ito. Tapos, pwede rin siya na tilt shift hindi below. Kasi below ito eh. Pwede rin siya vertical. Ganito. So, ito lang yung part na clear, part na blur. Tapos, pwede mag-increase yung pagka-blur. Halimbawa, F52 hindi masyadong blur. Pero pag F1.4, yan. Nakita yung blurring. Pwede pa siyang patigilid niya. Pwede sa gusto niya. Tapos pwede pa siyang increase kasi nag-blur yung ano niya. Kasi, yan. Nakuha niyo idea? Galing na. Tapos, you can add effects again. Ano bang effect natin? Try natin yung logo. I like logo effects. Cool summer. Thank you. Golden. Sparta. Ay, gusto ko yan. Yan na lang. Tapos, pwede ka maglagay ng text. Tapos pag naglagay ka ng text dito, ang dami ding fonts. So, let's try happy again. Because I'm happy. Daming fonts. Ito na lang, French script. Text. Happy. Tapos ang size niya ay 96. And you just move it where you want. Change the color. So ito dark green. And dark green. Tapos, yun. Gawin natin 144. Tapos pag happy na
file name, maybe photo down, lagyan natin siya sa desktop, click select folder, and then save photo. Ito offline naman, hindi ko na kailangan na internet. So, tingnan natin dito, ito na yun, versus this one, and that one. So, ang maganda sa online is you can do it anywhere without installing in the software. Questions? Huh? That's another effect. Pero, ito yung mga pinaka-simple na effects na it can be done, Father, pero that's beyond our scope of the workshop. Yes, Father. Just also include yung effect yung sa pixel na bakit mo sa except yung yung i-edit mo. Dito sa kanya, wala ko nakita ganong klaseng effect. Kasi yung effect dito, like, sa effects dito, ganyan, meron kasi siyang, ito, black and white, pero hindi mo siya pwede i-erase. So, meron siya mga limitations. Ang advantage naman ito ay, dito sa photo, kahit nalagay mo na yung effect, pwede mo pa siya i-change, katulad itong text. Kahit mayroon pa, kahit ganyan ka na, pwede mo pag i-change yung text. Yung color na, for example. Doon kasi sa Pixlr, pag na-click mo na apply, hindi mo na siya na-change. Kailangan mo start, lalagay mo na siya ng bagong effect. Is this helpful to you? Yes. So, I'm sure you will try to explore this when you get home. Okay. Yes, Father. Ano yung difference ng Pixel Express sa Automatic? No, Express ang gamitin mo. Ang Pixel-O-Matic, mas basic kaysa Express. Mas marami ka nagagawa sa Express kaysa Pixel-O-Matic. So I recommend Pixel Express more than Pixel-O-Matic. No questions so far? So we'll continue? Yes, this one. Phone, any site na pwede Yun yung next. Yung sa phone. Yun yung sa next. Tapos, yun yung sa next. Kasi ano pala tayo? Images. Tapos next is phone. Okay, yung yun. Another presentation na sa PowerPoint kasi para makaminas in terms of PowerPoint. Actually, marami. Like, ang ginagamit namin sa office, yung LibreOffice. Meron kasi ng LibreOffice. Office suite din siya, so it has a component for making documents, it has a component for making spreadsheets, it also has a component for making presentations. Actually, si Miss Bago, pakita niya yung bukas. Diba? And then, ito yung photor.com. You can actually also edit images sa website mismo without downloading the application. So you can install this on Windows and Mac. So that's how to design meaningful images. Just to recap my main points there. Use images that illustrate or substantiate your idea. Maintain a consistent look and feel, and ensure contrast between text and background. So, yun yung second workshop. This brings me to the third one. Are you still with me? Yes. Okay, so, that is the third. Ito na yung mga fonts. Kasi, tulad na sinabi ni Dmitry Kirsanov, no other design discipline requires so much learning and training as photography, and by no other aspect can amateurs be so easily distinguished from professionals. Diba kahit sa font makita mo ito, amateur pa lang ito. Iba yung gawa talaga ng mga professional. So, we've done search, we've done meaningful images, and this brings us to the third part. We only have around 45 minutes to go before 10 minutes to the end. So I will try to be very fast. But you can still ask questions anytime. How to create impactful messages. One is you must use interesting fonts. Do not just use any font. Kailangan yung font ay current, modern, in wide use. Napansin niyo siguro pag nanood kayo ng CNN,
BBC, napansin niyo ba na very consistent yung font nila? Because they only use one font throughout the program. Lahat ng gagawin nila isang font lang. BBC, ang pangalan ng font ng BBC is Jill Sans. So, kahit anong presentation nila dito sa yung mga rolling news nila, tapos yung mga identity nila, isang font lang yun. Dito na dapat different font for each line. Isa kasing indicator na professional ang ano, yung font ay palaging gano'n. Yung parang consistent siya. Diba, Jollibee. Sa font pa lang, alam mo na Jollibee yun. Diba, kahit hindi niya spell out yung word na Jollibee, just the fact na gumamit siya ng font na yun, alam mo, Jollibee ito. Itong font na to ay Macdo ito na font. Diba, alam mo no? Sa font pa lang. Kasi ang font also gives you identity. Part of branding yan. The choice of fonts is part of branding. Pag pumunta kayo sa Vatican, ganun din, branding sila. Ganun palagi yung font nila. Times New Roman kasi Roman style. Use interesting fonts. I am Times New Roman and I am boring. Boring. I am Comic Sans and I am Mami. Makita kasi Comic Sans. But I am Lobster and I am exciting. Ang pangalan ng font niya Lobster. So, maganda ng font niya, di ba? I'll show you later paano siya i-download sa phone. So, ganyan si Lobster. Exciting. The best place to find fonts na free is google.com/fonts. As in, ang dami nitong fonts na hundreds of fonts. Ang problema na rin, paano nyo gamitin? Kasi kailangan ng font expresses an idea. You cannot just use any font. So that's google.com/fonts. You'll find a lot of fonts there. Another one that I like is fontsquirrel.com. They really have high quality fonts here. Yes, fontsquirrel.com. Another website is, look, so, yung font, kahit sa font pa lang, makikita nyo na, kahit sa font pa lang, parang gusto nyo ba kumain sa ganyan na restaurant? O sa ganitong restaurant? Lagi na mag-click. Ang nangyari sa akin. Dalihan. May example siya. Kasi example ko ganito. May mga tao kasi na kung gumamit sila ng font, dapat yung font expresses the idea itself. For example, pag water, kailangan parang basa din, di ba? May mga tao ganun yung idea nila sa font. Dapat yung font, kung ano yung idea mo, yung font also expresses the idea. So pag water, dapat wet din yung font. Kasi pag ang water, ang word water, tapos ang font mo umapoy, di ba? Pag there's something wrong with that, something wrong with the choice. Kaya gusto ko siya pag word of fire. Just like pangit din, pag ang word fire, basa. Mabuti din bumbero. So make your text exciting. Ang font na ginamit niya, Sacramento, and then teardrop for word exciting. Here's a sample presentation. I made this presentation for the new year. Ang tawag ko dito is 10 awesome New Year's resolutions. Nakita niyo na itong mga photos kanina, yun yung ginamit ko. Tapos, nag-experiment na ako using various fonts. One font per slide. I think it took me 3 days to complete 10 slides. Kasi, hindi dahil matagal siyang gawin. Ang pinakamatagal kasi ng part sa ganito, yung idea. Kasi pag i-execute mo siya, napakadali na lang. Paglagay ng text, napakadali. Pero yung, paano mo siya i-express ng excitement? So, ito yung 10 awesome New Year's resolutions. 1. Love more, hate less. Kamay ko lang din yan. Travel more, eat less. Risk more, calculate less. Laugh more, worry less. Plan more, approve less. Give more, get less. Listen more, talk less. Save more, spend less. Pray more, doubt less. Appreciate more, criticize less. End of sample presentation. So napansin nyo na, halos bawat slide ay may dalawang fonts. Ito, this is one font, appreciate. Tapos yung more, iba din yun. Ibang font to, ibang font din to. So parang, kapag ginawa ko to, nag-i-enjoy ako. Ako nag-i-enjoy ako, parang the more ako na explore the more ako na parang happy talaga siya. Happy at the same time.
source of fulfillment. So, ito yung pinapatagal kong ginawa. Parang nakasimple, nakatagal ko yung ginawa. Ako 3 hours yung ako ginawa. Kamay ko lang din, hindi kasi ako sa madre, na cookie na maraming shapes. Heart, elephant. Sabi ko, makakainin kong cookie ngayon, elephant. Tapos nakita ko heart picture ng yung heart. Tapos ginagawa ko, sabi ko, magagamit ko ito sa mga presentations. Ito naman, itong represent us, this is also a font. Ang tawag sa font na yan, ornament. Kung search kayo ng font, sabi nyo, ornament fonts. Makakita kayo ng ganito. And then, these are actually ornament, these are just fonts. You can just type it, and then it will just appear. Ito, these are other fonts. Ayan. Ito parang typewriter. Ito, sorry. Ito ay, ang pangalan ng font na ito is Fat C. But kailan ito mag-copy sa mga fonts? Pwede ito ibigay sa kanila na. So if you want the fonts, ayan, pag gusto nyo pala yung, di ba, meron akong pinapakita mga softwares, tapos may ginamit akong softwares, tapos may ginamit akong mga fonts. If you want them, give your USB to Miss Bob, and Miss Bob will place everything there. Para meron kayong copy sa mga fonts. Para pag uwi nyo, wala na kayong gawin kundi mag-design na naman. Tapos, next, number 2, mix fonts with different weights, sizes, and styles. So, dapat yung font nyo ay hindi lang kayo isulat nyo yun na. Actually, ang dami yung pwedeng gawin sa isang font. Pwedeng gawin yung bold, pwedeng gawin yung black, pwedeng gawin yung italics, pwedeng gawin thin. So, you mix fonts with different weights, sizes, and styles. Here's an example. Sa palagay nyo, ilan ang fonts na ginamit ko dito? Be who you are and say what you feel because those who mind don't matter and those who matter don't mind. By perfect God. Ilang fonts? 3, 1, 2, Actually, the correct answer is isa lang. Isang font lang yan na iba-iba lang yung weights. Ano ibig sabihin ng weight? Ibig sabihin ng weight, size and weight. Ang weight, ito, thin, ito, bold. Yun ang weight niya. Kung gano'n siya kakapal, gano'n kanipis. Yung size, of course, yung height yan. So, size and weight. So, ang ginamit ko na font dyan, natawag is Roboto. Ito yung font na default sa Android phone. Gusto ko yung Roboto. Kasi yung Roboto is designed to be read even small devices like this. Kahit maliit na siya, mababasa mo pa rin. Dahil yung font niya, dinesign sa way na kahit maliit siya, mababasa pa rin. Kaya gusto ko yung Roboto gamitin sa mga presentations. Kasi kahit malayo, mababasa niya pa rin. So ito yung font family ng Roboto. Ito yung Roboto, bold, black, condensed, light, regular, thin. The same, isang font lang yan, pero ito yung variations niya. Kaya pag nag-download kayo ng font, huwag kayo mag-download ng font lang. Ang i-download yung font family, yung buong pamilya niya. Kasama si bold, kasama si condensed, kasama si light, kasama si regular, kasama si thin. May kasama pa ka na yan, italics, hindi ka nilagay kasi patagilid lang naman yun. Yan naman lang eh, gawing cursive lang yan. So yan yan. So ito yung example ng different weights. So ito si thin, ito naman si bold. So different weights siya. One word o one phrase, pero different weights. Diba tingnan? Ginagamit ito sa mga sa mga brands. Ano, American Airlines. Manipis yung American. Ang malaki yung American, mas manipis yung Airlines. Tapos, pa yun, hindi na kailangan ng space. So, different weights. Ito yung different sizes. Maliit at malaki. The same font niya. So ito ay 80. Ito naman, 222. Di ba it makes it more appealing than just typing different sizes. Ito naman different styles. Kasi iba itong style na ito, ganito style na ito. This is big mouth and this is great vibes. Kaya hindi siya na-render ng maayos na PDF. So here's one way of adding text to your presentation or sa inyong mga designs. Meron ka isang malaking keyword, tapos yung other words maliliit. Pwede rin siya balik na rin. Yung other words sa taas, tapos yung keyword sa baba. Example, together we can do so much. So, ipas dito yung word na together. Kasi pwede mo itong i-type na, together we can do so much. Pero pag i-type mo siya ganyan, malaking isang together, so we can do so much. Ang galing, di ba? Na combination niya. Isang word na malaki, tapos may maliliit.
So, dalawang different weights to sa different sizes. Kasi ito, bold, ito thin. Ito naman malaki, matangkad, ito naman panda. So, here's another example. Let us love and grow together. Kung meron lang kayo sana computer game, ito sana ipapagawa ko sa inyo. Gawa kayo ng God is always faithful. Nagawa tayo ng ganyan ha. Pakita ko sa ipakita na. God is always faithful. Dito natin gawin sa photo. Kasi I'm sure ito yung gagamitin niyo siguro pag-uwi niyo. Photo. Tapos, nagawa muna tayo ng background. Para gawin natin siyang background siya. Combine natin itong dalawa. Ang gusto ko gawin itong si girl na ito, gawin mo siyang background. Paano siya gawin background ganito? Gawin mo siyang background na create a background using her photo. Ang una niyong gawin, maggagawa kayo ng background, dito sa adjustment, and then i-blur. May click to blur. Pag i-blur niyo siya, kailangan full ang blur. Full yan. Apply. Tapos blur ulit. Hanggang hindi na siya makita. Apply. Blur ulit. Ganyan. Blur. And then blur again. Hanggang ganyan. Tapos blur again. Ayan. Tapos, pwede yung ilagay dito. Pwede yung halimbawa sa contrast. Sabi yung contrast. Brighten na. Hindi contrast na. Saan yung contrast? Or better contrast. Brightness. Para maging bright siya. Sobra. Ganyan. Tapos, pwede siya lagyan ng effects. Ang effects dito ay, lagyan natin ang overlay. Tapos ang overlay sa branch. Sabihin natin, I don't know, this one. Splatter. Yan. So, hindi masyadong tapos, lagay tayo ng overlay sa default. Ganito ako nagtatrabaho sa kwarto ko. So, this is how I do things. Mapansin niyo lang. Hanggang mabuo ko itong background. Yan. O, diba? Parang may kulay yan. Tapos, can add, say, okay. Parang lang nagamit na naglalaro eh. Lagyan natin na halimbawa ito, sign. Yan. So, dapat sakto lang. Hindi masyadong parse. And then, what else? Leaking. Saan yung leaks? Yan, leaks. Lagyan natin na showdown. Wala ba background? Tapos, effect. Lagyan natin siya ng effect. Halimbawa, lagyan natin siya hands. Tapos, ang next gawin ito, i-blur na naman siya. Blur. Oh. Yan yung ganda, di ba? Parang ako lang talagang siya yun. Save. And then, lady version 3. And then, pag na-save ko na siya, lagay ko siya sa desktop. Yun yung nangyayari sa lady, no? Nawala na yung mukha niya. Ito na yung si version 2. Ito na yung version 3. Tapos, gawin siya background. Dito ako sa photo mag-edit. Edit. Tapos, gamitin ko siya background. So, file, open, tapos desktop, and then lady version 3. Yan. Background siya. Tapos, ano yung God is always faithful. So, una kong gawin yung faithful. Text. So, gawin natin ito. Si Alpas lang. Add text. All caps. Faithful. Tapos ang size niya ay siya na malaki. Yan. Tapos ang color niya black. Okay, black. So pag nakita nyo, faithful. Tapos lagyan siya ng God is always. Dapat manipis. Na kung roboto, tinatin siya roboto. Meron roboto. Roboto.